Hi. Hi, shout out. E is God's son. Yeah, thank you so much. How are you, my friend? Thank you so much. I will pin your message here. Thank you so much. Ang hirap to kapag tagalog ka kasi kamay mo. $15 million people in the house. Mega love shout out. Thank you so much. I am cooking ngayon. Ayan, nagluluto ako. Same time, naggawa ako ng pagkain ng alaga ko. Good morning, Eve. He is God's son. We are all God's son. Sons and daughters of God. Thank you so much, Eve. Sapro, thank you so much, Sapro. Thank you so much. Sapro, where are you from? Hi. 6 million people in the house. Mega love shout out. Thank you so much. $12 million people in the house. Mega love shout out.
Nagawa ko ng tea para sa alaga ko, guys. Yan. Kasi, gumawa ako ng breakfast niya. Inom siya ng gamot. Yan. Gawin ko siya ng breakfast niya. Yan. Ang mga friends ko, nandyan pa rin kayo sumusupport sa akin. 11 million people in the house. Thank you so much. Okay. Para hindi siya masyadong maingat. Kasi kakain siya. Inom yung gamot ko. Ano ko ba? Ito na siya. Ready to serve na. Pagkain ng alaga ko, so serve ko muna ha. Diyan muna kayo humarap pa. Iniwan ko yung niluluto ko. Na ano siya, sunog. Ayan, oh. Sunog siya, guys, oh. Iniwan ko kasi nakatid ako sa taas. Oh, diba? Hindi pa natakpan yan. Sunog, sunog na rin. Sunog na rin. Ganda sunog lang ginagawa ko. It's okay. It's okay. It's sunog, guys. Sunog.
So, kaya lang yan, ako lang naman kakain. Lagot. Ya tuta hindi syuk ana sawitot sufi karban ana asyuk. Syuf? Asan hindi may kul ana awol. Rumina. Fog that. Ay, bahala ka na, ulat ka na. Anak kasi mo. Sikap na silang bata. Tanga ba? Kila karban. South TV, mega love shout out. Thank you so much. Wait lang ha. Ano ko kayo, lagyan ko kayo ng moderator. Hindi ka ba talaga ma-high blood yan sa alaga mo na isa-isa niya magpapadala siya ng kahit na ano sa taas tapos magsabi, isa-isahin niya ba? Di ba nakakapagod yun? Nasunog na tuloy yung niluluto ko. Mag-isa lang kasi ako guys, kaya medyo naiinis. Yan, thank you so much for always there for me. Yan, hindi kayo palagi nakasupport sa akin kahit na minsan di ako nagsasalita. Tuloy lang ako sa trabaho ko kasi hirap kasi dito. Hindi ka makapag-live na yung maayos pa. Pero kailangan mo kasi may content. Yun na lang ang paraan ko para siya
Shao TV. Wait, pupunta natin yung channel ni Boss Shao. Oh my gosh, 109 subscribers. Thank you so much po. Thank you so much. Ito yung isang ano ko dito, yung isang account ko. Ayan ko sa inyo po. Ayan. Thank you so much sa like po. Ayan, magko-comment ako dito sir sa video mo ha. Shao TV. Oh no. I thought you're a Filipino. I'm sorry. Gosh, 193 subscribers. What? Thank you so much. You visited my channel and you know that. Thank you so much. Thank you so much, Shao TV. I will leave a comment here in one of your videos. This is your video. Thank you so much, my friend. And Zatro. Zatro. There you go, Zatro. Wait, Zatro ha. I will visit you also, Zatro. Nadanganan na ako na to. Oh my gosh. Yung ano ko, yung bigas ko. Yan. Nakalimot na. Gosh. Zatro. You're now a moderator. Oh? Zatro? Ganda naman ang profile picture ni Zatro. Oh. Itong chan mo, Zatro. Anong meron? I will leave a comment here, ha? Maricel Longa. Thank you. Satro, thank you. 1 subscriber, Satro. Meron tayong 2 million people na nanonood sa atin. Thank you so much. Sulog na. Sulog na. Pag busy ka sa kusina tapos natawakan ka na may paggawa ng pagkain, hirap talaga. He is God's son. Wait, go to your channel. Naka-live ka rin. Restream ang gamit ni Iyo. Shao TV. Thank you so much. Really. Much appreciated. Thank you so much. Laki ng bahay niya. Tapos pinisita niya ako. Buti pa itong ibang lahi kasi kahit malaki yung bahay nila, hindi sila nag-ano kapag nag-subscribe ka sa kanila,
nag-comment sa sana, hindi ka na papabayaan, talagang babalikan ka nila at saka bibisitahin nila yung live mo. Wow, thank you so much. Thank you so much, Xiao. Kailangan pa ka na ano na ito na siguro na ito. Ito naman tayo. Maya, balik naman tayo dito. Ito. Ayusin ko kung kayo. Kasi nag-ano ako ng patat. Balat ako ng potato kasi gawa ko ng fil-fil na potato. So wait guys, wait. Hirap no, yung isang kamay mo basa, isang kamay mo pabalik-balik na phone kung saan-saan dadalhin kasi para makikita nyo kung anong ginagawa ko dito. Medyo busy ako ngayon kasi nalisa na lang ako dito kasi pinsan ko, si Manny Arado Vlog, umuwi ng Pilipinas dati, na nakabalik ngayon, pabalik na siya. Kaya, kasama ko naman siya ulit. Pero Monday pa naman siya babalik, kaya for now, isa lang muna ako dito. Kaya busy palagi. 4 million people in the house, thank you so much. Hindi ako makamove on ng Xiao TV. Very naku. Hinabahan ng bahay, tapos bumisita sa bahay ko na maliit. Yay! Kilig naman. Ba't ay nang fil-fil? Ouch! Sakit ko. Pero ito siya, fil-fil. Wala pang tao dito. Ako mamaya pag nagising na silang lahat, pagawa ng pagkain, pagawa ng kahit na ano, utos dito, utos dyan, kaya hindi ka naman napag-trabaho ng ako. Ayun. 1 million people. Mamaya na kayo, mamaya na. Kailangan ko ito maumpisahan kasi lalagyan ko ito doon para makita nyo. Lalagyan natin ng baharat. Baharat ang tawag dito. Baharat. $5 million people in the house. Shout out. Wala na pala akong oil. Wait lang. Wait lang guys. Wait lang.
Sana pala ako ng mantika. 9 million people. Wait lang ha. Wait lang guys kasi ang kamay ko hirap. At hirap. Papanggap pa ba ako? Wait lang. Wait lang. Ako ay masaya kahit talaga mo lang alam. Bukas. Yan ang pakita ko. Marami ng kasi. Chili powder. Kailangan kasi ng next natin. Ito na naman yung sa kabila. Yan, rice. Yan, rice. Lang. 7 million people, mega love shout out. 7 million people. Shouting. Ako nag-booklock na siya kasi. Ay. Okay na. Gagawin natin siya. Ilalagay natin ang kanin. Sarap. 5 million people and asin na natin. So, hindi pa natin ngayon kasi kulang ng asin. Tapos, talagay natin po.
Shout out mga Pinoy dyan. 5 million people in the house. So, di ba nilalaga ko yan siya? So, lalagay ko yung yan, lalagay ko yung bigas. Tapos, maluluto lang yan siya. Sa, ano na apoy sa, apoy na, maliit. Apoy na. 5 million people, shout out. Tapos, iangat ko lang ito kunti ang manok para hindi siya maano sa baba. Hindi siya kasi baka madulog siya. Kaya, i-ano ko po, tatawag nito. Hirap mag-Tagalog. Ilonggo, bebo. Amo na ang abudlayan ko mag-Tagalog. Ay, naka. 8 million people na nandyan. Sige lang, manood lang kayo sa akin, guys. Mag-ano lang kayo dyan, guys. Mag-hi naman kayo para mabisita ko na rin pa kayo. Kasi, ito sa live ko, hindi ako minsan makapagbisita sa mga bahay ba. Kasi busy-busy na tayo. Ganito yung trabaho na ng ako. Kaya, sensya. Ito yung asyo. Ang nilulog ko ito, asyo ito. Sibuyas ito, guys. Dito sa kabila yan. Sibuyas yan. Ay ito. Kasi ito. Toppings yan mamaya sa ano. Oo, mainit talaga. Pag naluto na yan mamaya, toppings yan. Toppings yan siya doon sa kanin. Tapos pwede natin ang asin. Anong oras na ngayon? Anong oras na? Alas dito, wait. Oras na ba? Ano ba? 1:51 p.m. 1:51 p.m. na ngayon dito, guys. Yan. Iwan na natin dyan. Patay natin. Tapos, dito lang yan ako. Dami yung kalat ko, guys. So, kalat yan. Susundin ko pa yun mamaya kasi habang nagtatrabaho, hindi ka makadiretso ng tabo kasi may tawag. Gagawin ko, guys, mag-ingat ako ng tubig kasi alauna na ng hapon, hindi pa ako nakapag-almusal. Yan, mag-ingat na ng tubig kasi magkakape, kakain na rin ako kasi ano na lang. Ang malian lang yun. Teka lang ako sa malian. Malian. Nagmarinita kasi ako kagabi ng ano, kaya pinarito ko na naman. Kasi pinutong na mo, ako nang iminig ko. Ito kasi pag hinabol mo lang talaga yung million people na still nandyan. Thank you. Dito ako ng kape. Hello, cute ng ano ko. Cute ng ano ko ng... Kasi, ang mga Pinoy dito, kape's life talaga. Ako nakapag-almusal, tubig lang talaga. Pinagising ako kanina, tubig lang. Kasi lang, hindi talaga kaya eh. Kailangan talaga ko talaga yung kapit. Ano ba yun?
people na still nandiyan. Thank you so much. Tapos ko pa ba? Gosh. Wala ulit ko yan. Nadagdagan ko lang ulit yan. Kasi sayang. Ayan. Kape tayo, kape. Kape po. Isang litro. 4 million people. Nag-love shoutout din ko so much. Yan, tapos ko initin ko lang yan. Tapos, bago ko isa lang, prepare ko lang muna. 4 million people. Thank you so much, guys. Tingnan nyo yan si Xiao. Guys, tingnan nyo si Xiao, oh. 192k ang subscribers niya. Pero bumibisita siya sa maliliit na bahay. Diba, panaro? Panaro pa ganun na. Oh, ikot-ikot na naman. Pagod kayo, no? Pagod kayo kasusunod sa akin, no? Aray ko, kapal. Na guys, mag-end na lang ako kasi kain na lang ako talaga. Bye-bye. Thank you so much. Thank you so much for staying with me here. Thank you, and I love you all.